Ito na naman ako at nagbabalik. Ngayong linggo guys, punta tayo ng Sangkintin. Bisita natin doon yung Tipalo River. Ang ganda doon sa tunnel Nagre-record ba ako? Shout out po sa naka BMW 1250. So dito na ako guys, duman sa Rosales. Tapos mapapunta tayong pa Santa Maria. Napakagandang umaga guys. Alam niyo yung simoy ng hangin pag December. Parang kakaiba sa mga nakarang buwan, katulad ng mga Mayo. Iba yung lamig niya. Meron din naman daanan doon sa may Villasis, Karamutan, Asinggan. Kaso maraming pasikot-sikot doon, kaya dito na lang ako. Alis dito, kay chill ride, diretso tayo. Ganitong umaga, ang sarap maglomi. Kaya yung arroz caldo. Pwede na ba dumaan dito sa kabila? Ang bagay, wala pa naman yung oras Kaya iikot pa ako dun sa Parang nagka-plema pa yata ako nung naligo ako. Sobrang lamig kasi guys. Sabi ko kanina, dapat igib na lang ako sa puso kaysa sa gripo. Yung gripo kasi namin walang heater. Alam niyo naman, may alap lang tayo. Parang masama yata yung ng lalamunan ko. Mura na yung gasolina Price update tayo, 60 to 61. Tapos 71 yung diesel sa Sintrom. Ganon din dito. Bakit mas mura dito kaysa dun sa aming banda? Sarap talaga ng lamig niya Pumapasok dito sa padded jacket. Dito sa mga ganito, marami ditong lumihan tsaka lugaw. Aso. May phobia na talaga ako pag makita ko yung aso. Ang ganda ng dito mga puno, mahogany ba yan? Tsaka paper tree. Maganda kaya kasi pag may pa yung ganito, hindi masyadong mainit. Tsaka pa yung hangin. Merong big bike XXR 700. Ito na yung tulay guys. Didiretso tayo dyan.
duda ako sa tubig ah. Brown. Silip ng silip yung brother na yan sa side mirror niya. Oh. Relax na kayo, umaga pa. Huwag kayong magmadali sa trabaho nyo. Kahit urgent pa yan, isipin nyo na hindi kayo madidisgrasya at walang madadama eh. Dito yata yung bahay ng kaibigan ko, si Mark. Shoutout para sa'yo, Mark Anthony. Dito tayo sa kanan guys, papuntang Sangkintin. Kasi pag sa kaliwa tayo, proper na ng Tayog, town city na nila. Nagkayaan pa kami, hindi ako na muna. Dito nga. So ito na yung guys, papasok na dito. Parang umulan yata. Check natin tubig yan, malinaw. Okay, pwede. Kasi nung nakita ko to guys sa sa YouTube, nakalimutan kasi kung sinong vlogger yun. Baka may entrance siguro to guys. Sabi nila 5 piso lang daw yata entrance. Yung may mayroong ambon pero wala, ulap yan. Ang baba na niya sa bundok. Dito na ako galing kanina guys, yung alang sarado pa. Pumunta muna ako, doon muna ako tumambay. Pero yan, tingnan nyo, ang ganda ng kasi kanina sarado pa kasi para maingay. Ay, bukas na guys. Pwede na pumasok. Ihanda ko lang muna yung barya. Yung pera pala, barya. Ay, ang ganda dito. Ayan, tignan yung tubig oh. Ito pala yung maingay. Kunin ko na muna yung pera.
para diretso na tayo sa loob. I think ano lang yata 10 pesos. Ayun, 50. Meron tayong 50 para dyan. Kuya tang kuno ng tao na pumunta dito ngayong linggo. Sayang wala akong dalang stickers. Sana kung meron na itong lagayan, maglalagay tayo. Papa-register pa pala tayo dito. Yan. Ay, papa-register ba kaya? Ha? Ha, dito. Wala kayong barya sir, 5 lang. Eh, wala pong barya pa. Si Romero pa pala dito, ano guys, register. Ginagawa mo. Taga Malasik eh. Malasik eh. Ay, papa-register mo na. Hindi na. Ha? Hindi ungib na. Pangalan lang. Manang. Balik pa kasi tayo. Iisa na. Ungib pa kasi. Tapos may isang mga contact number. Yan. Sige, tapos may isang Sir lang madam ah. Okay lang pa muna mag-register. Palit pa yata na subo. So, mali yata na sulatan ko madam. wala Wala po may space naman. Wala po kayong 5. po eh. Contact number. Bantay. Kung may barangay. Datahan, contact number. Hindi na lapas. Wala ka. Ano na? Kailangan na tapos ka na po namin. Sige, okay lang. So no, yun guys, meron pa pala ditong register na ano, tsaka 5 piso lang yung entrance guys ha. Ang astig. Sa halagang 5 piso makakapasok ka na dito. Saan parkingan dito boss? Saan pwede parking to? Ha? Saan pwede park? May park yan sa taas. Ay sa taas. Ayun guys, oh.
Ay, ang ganda ng entrance dito. Ay, dapat pala pa-picture ako dun mamaya, oh. Motorcycle parking. Nice. Si orange. Bakit kaya na dito ko? Anong dumi? Yan, oh. Buong buo yung tunog niya, guys. Basi. Tag mo naman yung fan niya. Tapos dito pala, pag kukuha ka ng kubo 200, tapos meron silang 150. Kubo and table charge is 100. Tingnan natin yung tubig dito, guys. Ayan yung tubig para sa baba. Ang linaw ng tubig, oh. Good morning, sir. Dito muna tayo, guys. Ay, ang linaw ng tubig. Sarap. Dapat pala dito ano. Ayun. Sarap maligo dito. Dapat pala nagladala ako ng ano, panligo ko. Diba? Ito yung bagong kubo na ginagawa nila. Doon yung mga 4 wheels parking area. Baba tayo dito. Tingnan natin yung tubig. Magtatampisaw tayo.
Guys, punta naman tayo ngayon sa Umingan. Anong oras na ba? 9. Pero ang taas na ng araw.